What's up guys? Welcome back to my YouTube channel! So ayan guys, bali magagaroon po tayo ngayon ng reaction video regarding po doon sa Even After episode 7 po ni Kelly Fontanilla. So ayan guys, I would like to thank po kay Kelly Fontanilla for permission to post po or para po magkaroon po ako ng reaction video sa kanyang BL series. So ayan guys, bali abangan nyo lagi ang BL series na. Ayan po, inaabangan po natin siya kasi live po siya ngayon, naka-live po siya. Sana guys magustuhan nyo po ang reaction video na gagawin ko. At yan, thank you so much guys. And bago po ang lahat, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Yes, thank you so much dahil 1,000 subscriber na tayo. Maraming salamat po. So ayan guys, bali i-play na natin ang ating Even After. So ayan guys. So ayan na siya guys. Ayan. Good morning! Good morning din. Ang ganda talaga ng intro niya. Kelly Fontanilla. Start your day with a smile. Wow. Hi everyone! Today I just want to tell you na other people will not determine your happiness. I mean, if you wanna bleach your hair, bleach mo lang yan. Go lang. Laban lang. Kung gusto mong mag-business, go lang sis. Wala Yeah, go lang ng go guys. Kung gusto mo kumain, kung gusto mo kumain ng marami, Ito na go lang. kumakain na ako. Go lang. Pero tig-piso lang. Ibang tao. Kung gusto mong mag-diet, ikutin lahat ng buong bahay ninyo, ikutin yung buong bahay ninyo, go lang. So what? Diba? Kung gusto mong magmahal, Bakit? as long as it makes you happy, hindi ka nagde-degrade ng ibang tao, Yeah, tama. hindi anything wrong with that. Oh my God, ang ganda talaga ng music niya. Ang ganda ng music guys. Panoorin nyo na po. Episode 7 na po sila. Hi, Kellyanne! Hey! Hi, girl! Ang vlog ng iyong mundo. Sana all may mundo. Yung mga Kellyanne, live po tayo sa aking YouTube channel! Woohoo! Ayan, today nakapang-workout out po ako kasi sasamahan niyo ako ngayon upang magpapawis kasi recently guys, hindi ako nag-workout, hindi ako nagpapatawis. And which is napaka-unhealthy ko na, hindi ko napaka-healthy na ako healthy, kaya sasamahan niyo ako ngayon mag-workout. And alam niyo ba guys, na kailangan din natin mag-workout na magpapawis man lang sa isang araw. Pinagpapawisan ako kay Kelly. Napakaano niya talaga. Ang bait-bait niya. Kailangan talaga natin mag-workout, mag-exercise. Okay? So, sasamahan niyo ako at syempre, i-copy niyo yung mga sa comment. At papasahin ko yan. Wow. You look fresh naman, Mommy. Sana all fresh. Salamat ha. Ganyan talaga guys. Magiging fresh talaga kayo. Wow. Sana all happy talaga. Grabe. Mukhang good mood tayo today ah. Ganun talaga guys. Kailangan natin maging good mood. Yeah. Day para maging productive tayo. kahit Yes po. lockdown, para maganda yung business natin. Para maganda yung araw natin. So kailangan natin maging good mood. We have to choose for Diba? Masaya pag single. Oy! I think masaya din naman kahit may jowa ka. Pero pag may jowa ka, no? Di ba kayo, napaka-super? So may jowa ka, ma'am? Ha? Oy! Oy, wala, no? Wala Todo deny siya. Oh my God. Wala yung mangyari doon. Ouch. Nag-chat si, seryo. Out yan, samahan niyo na ako upang mag-work. Sabay, paano siya? Ang cute niya talaga, grabe. Bakit kami sila nito?
Oh my God, ayan na, tumatawag na si Seryo. Hey, babe. Ay wow, may babe Good siya. morning. Sana all may babe. Sorry. Uy, live kasi yon. Saka... So ibig sabihin ano secret na love story talaga sila. Baka mabasa pa nila yon. Saka baka sabihin pa nila na... Alam mo yun, sabihin pa nila na may boyfriend ako. Tapos hindi ko man lang sinasabi sa kanila. Ba't kasi tinatago mo, Kelly? Can you say that again? Ha? Ang alin? What am I doing? Say it, please. Ano? Boyfriend? Wow. At saka hoy, teka lang ha. Sinong nagsabi sa'yo na pwede mo akong tawagin, babe? Ala, galit na siya. Kaninong Ponso Pilato ka nagpaalam? Why? Don't like it? Siyempre. Gusto. Ganun pala eh. So why you're whining? Eh kasi ang awkward ng pakinggan. Mas prefer ko pa rin yung tawagin mo ako sa pangalan ko. Diba? Saka hello, binigyan kita kaya ng nickname. Ako yung nag-invento nun. para may match-match tayo, diba? With Edsa. I'm sorry didn't get your consent. Okay lang. So, anong plano natin bukas? Bukas? Why? Hello, our online party the virtual date challenge. Nakalimutan mo na. Wow. Yeah. Sige. Huwag mo kalimutan. Okay, bye-bye. Sana all may date talaga. Ayun na. Parang may eksena ata. Tumakulit siya? Why? Where are the others? Ba't malungkot si Kelly? Scam yata tayo. What? Eh kasi si Pink, may online class daw siya. May Oo, exam daw kasi siya. online class na talaga Sa siya may subject ngayon. niya. Si Jeff naman, wala daw silang kuryente ngayon sa kanila. Tapos yung mga Instagram at Twitter friends ko, may gagawin daw sila. So, Kawawa si just Kelly, the two of mag-isa us? niya. Oo. Tayong dalawa lang. Even better. This is our first date as boyfriends. And Wow, since sana it's all our may first, boyfriend. let me sing a song for you. Yun na, kakantahan siya. Kain pala tayo, guys. Talagang nakakatuwa kasi si Kelly. Tapos ang fake pa ni Seryo, ganyan. Something in your eyes. Nakaka-love yung boses ni Seryo. I wanna make you mine. There's something in your smile makes me wanna hold you closer. Ang sweet! Kinikilig naman si ano, kinikilig siya. Send me poems, mostly blue poems. Here I am, staring at the same spot where we spent all those nights until 4 a.m. We don't sleep until we feel it. Nakakakilig talaga yung ano niya. We don't break apart. There's
something in my eyes. Sweet. Kinikilig ako sobra, grabe. There's something in my smile. You're holding me Ang sarap, close. pakinggan talaga ng boses ni Seryo, grabe. Sana ko lang galing kumanta talaga. Oh, sweet! Alam mo, Mag-emote na sobrang ako. saya ko ngayon. Sana all masaya. Me too. This is my first time. Alam mo, hindi ko na-expect na dadating ako sa ganitong punto ng buhay ko. First time ko din naman eh. Ang alam ko noon, mamamatay na lang ako ng walang silbi. Wala akong worth sa mundo. Yun talaga yung feeling ko noon. Don't say that. Anong wala? Eh, you mean everything to me kaya? Sweet! Sus! Ikaw ha? Marunong ka palang bumanat ha? Kililig siya. Pero may tanong ako sa'yo. Oh, sure. Go on. Don't get me wrong ha? Pero wag mo sanang masamahin din. Sincere ka ba sa akin? I mean, Siyempre talagang napakahirap kasi, di ba? final na. Ako na Siyempre talaga. lalaki, straight siya, tapos ganun, papatuloy siya sa bisexual. I am sincere. Wow, I sana have all never been sincere. sincere in my entire life. Pero bakit ako? Ano naman Ay. ako? I mean, ang dami dyan eh. Madami dyang iba. Maganda, mayaman. Kasi hindi naman lahat kasi Pero- natutumbasan ng yaman at ganda. Pero bakit ako? Minsan nasa Ano bukal meron ng sa akin? puso yan. Char! My God, pabanat pa. Kati ka naman. Ay, sorry. Yes, there are other people in there. A number of people like me. But the question is, do they make me happy? The answer, you make me happiest. Ang sweet! Uy, thank you ha. Gusto naman niya. Mabigil. Lalo na yung mga panahong kailangan talaga kita. Wow, sana all. Thank you for making me trust another person. For making me trust you. Siguro, pag hindi kita rin nagkatiwalaan ulit, siguro hindi ako masaya ngayon. Thank you too. You're basically my lifeguard, my safe place, my home. Sana ganito tayo lagi, no? Pero, feeling ko lahat may hangganan. Yeah, lahat naman kasi. Don't say that. Don't think of such things. I will never change. We will never change. Yeah, sana all. Hindi talaga Zigzag ka muli. mababago. Yes, I promise. Hashtag zigzag. Cross my heart. At tayo dyan, cheers! Ay, wow. Tayo, kami na ako ngayon. Okay, cheers. Meron din ata siya. Ay, wow. To more happy moments with you. Para sa buong pagmamahalan. Kinikilig ako. Oh my God, si Cassandra. Sino to? Hello po! Sino to? Sino po sila? Hello, Zach. I'm Cassandra, the mother of Seryo. May sasabihin sana ako sa'yo. Oh my God. Ano to?
Directed by Kelly. Oh my God, ano yun? Sino kaya yun? Oh my God, mayroon na naman kaabang-abang guys. So ayan guys, abangan nyo po ulit yun. Ano kaya ang mangyayari kay Kelly Fontanilla dahil sa love story nila ni Sergio? Kasi andun na yung mother niya. Ano kaya sasabihin ni mother niya? Super exciting na naman guys. Ang tagal na naman natin maghahantay nito. So ayan guys, kung nagustuhan nyo ang reaction video na ito, sana mag-thumbs up kayo and mag-subscribe sa aking YouTube channel. Paki-share na rin po ang video na ito. And then, mag-subscribe po kayo kay Kelly Fontanilla guys. Napakaganda ng BL series na ginagawa niya guys. Super exciting at nakaka-enjoy. Kilig match talaga ng sobra. Ayan, thank you so much po sa inyong panonood. Maraming salamat po.